Nadaanan mo na ba itong kalsada sa Quezon City? Scout Fuentebella Street? Actually, marami sila kaya tinawag itong Scout area. Sino ba sila? Bakit sila may sariling kalye? Felix Fuentebella Jr., nicknamed Jovi. First class scout mula sa Camarines Sur Chapter. Born on July 19, 1948 in Daet, Camarines Norte. At 15 years old, isa sa best scouts ng bansa. Noong 1963, pinili siyang maging bahagi ng Philippine delegation sa 11th World Scout Jamboree sa Marathon, Greece. Pero noong July 28, while nearing Mumbai, India, nag-crash sa dagat ang eroplanong sinasakyan nila. Walang nakaligtas. Jovi and the 23 scouts, scouters, and crew, they never made it to Greece, never made it home. Bilang pag-alala, nagtayo ng cenotaph sa Manila North Cemetery, isang libingang walang laman, ngunit puno ng kwento. At sa Quezon City, ipinangalan ang ilang kalsada sa mga batang bayani na gaya ni Scout Felix Fuentebella Jr., first class scout of the Camarines Sur Chapter. At 15 years old, isa sa ideal scouts ng Pilipinas. Kabataan, puno ng buhay, sigasig at pagmamahal sa bayan. Idealistic, brave, always ready. Familiar with scouting? Ang motto nila, laging handa. Sa puso mo, sa gawa mo, are you always prepared? Dahil ang bayan, lagi nangangailangan ng kabataang handa. Read more about Scout Jovi Fuentebella sa Facebook page ng Saysay Bikol. Madyana sa danay na pagsaysay.